Hello. Hello, good morning. Good morning talaga. So stop over muna tayo sa gasoline station para mag-toothbrush, umihi at mag-jeps. So yun, tapos proceed na tayo mamaya sa farm. Sana hindi umulan. Bye bye. Yung mga taga rito sagana sa tubig. Sagana ng tubig, oh. Wala akong problema dito sa tubig. Walang binabayaran yan. Wala. Galing, no? Sagana sila sa tubig. Yun po. Ninya, may dadaan. Grabe, sagana sa tubig, no? Tubig, libre yan. Ang gastos mo lang dito talaga ay kuryente.
Yan. Puro farm tong mga dinadaanan natin. Ito, bagong biling farm din to, tas binakura na nila. Ang ganda, no? Ang linis. Maraming puno ng lansones to, at saka tabi ng daan. Ito yung kagandahan dito. Grabe, sagana sa tubig dito. Ayan, oh. Puro tubig yan. Landscape sa animal. Yung alin? Yung kulay dilaw? Ah, Landscape sa animal. nakikita nyo yan. Kamya daw yan. Dito, wild siya. Pero sa Alimol, naka-landscape daw yan doon. Wala, halaman. Sa bundok niyo po nakuha yan, sir? Ang galing. Patingin sa'yo, Tay. Yan, binibenta rin. Mahal. Family ng alokasya. Ah, talaga? Ang ikinabubuhay ng mga lokal rito ay ang pagkukuha ng mga halaman, at ito ay ibinebenta sa mga turista dahil ang mga halaman dito sa bundok ay talaga namang nakakamangha at sobrang ganda, tulad na lamang nito. O ito nga yung ano, mission pa dito. Parang wala nga. Anong pangalan nito, sir? Kamya. So ito yung bulaklak ng kamya. Wild siya dito sa lugar na to. Hindi ko na sasabihin kung saan lugar to, ha, para hindi kayo pupunta rito. Ang bango. Amoy sampagita. Ito pa. Yung hanap buhay dito ng mga tao, nagtanim sila ng mga halaman kasi binebenta nila sa tabi ng daan. Yan. Puro halaman yan. Lahat po yan, may mga ilog yan dyan. Boundary ho nila di yan ilog. Dito may ilog po dito. So wala yan mga rambutan at lansones? Ito mo, meron po ito. Siguro po nasa 50 piraso lang po yung lansones. Walang bunga. Malaki na po, ewan ko lang po kung may bunga siya ngayon. Sige, saan yung dulo ng frontage na to? So ibig sabihin hindi siya rectangular shape, ano? Hindi naman. Kasi 200 meters lang yung frontage, eh. Ibig sabihin palaki yung likod nito. Opo, palaki po hindi. Buhay pa may-ari? Opo. Value nasa Tae ng kalabaw. value ang boundary na rin naman ito. Ito na ang ano. Ilog. So ibig sabihin itong daan na to, sakop. Ito na po yung pinangal po hanggang lusog po kasi ito ng ano, Santa Maria. Ito? Oh, pag ito ay binibelo. Ah. Kung hindi ho nag-lock na, nag-umbis na dito. Ganun kasi sa taas tapos na. Ito na ho isi, ay nag-lock down. Di, baka mamaya kasi walang budget to. Meron mo itong budget. Talaga hong nag-lockdown lang. Ang problema dito, kuryente, ano? May kuryente po dito. May bahay pa po dito sa ano.
Balo nandiyan lang. Medyo paahon na siya, ano? Yan po. Medyo malaki po ang puno niyan dyan sa likod. Yung manyo ko kasi ito yung napamputol. So, yung next Ito po. property, Yan po. ibang title na naman to. Ibang title po ito. Sige. Yan po, may mga nog na po ito din po sa likod. Pero dito sa tatlong to, alin yung pinakapatag? Yung napansin mo? Ito po. Alin? Yung nauna? Yung nauna. Pero ang pinakamaganda ho dyan talaga, ito ho nasa likod. yung dulo. Yung nasa dulo po. Dito ho talaga ay yung sakaling Ano yun? mga sitaw po. Ayan no, gulay. Kulay. Saka po mga okra. Ito kasi nasisira lang ng kabayo, yung daanan. Saan yung falls dito? May falls dito? Ay, dito po sa unahan. Bali, hindi na nasakupan ng lupa. Ay, may bahay oh. Grabe, ang lamig ng tubig. Ilog. Ang property ay may sariling ilog. Grabe, ang lamig. Yung tubig dito para kang ano, nagkumuha ng tubig sa ref. Malamig talaga ang klima dito. May daan po talaga ito. Kaya lang po nung hindi na napapasukan ng mga tao, nung nauso lang wala na, alang ito ulit na bilis. Parang may dumadaang sasakyan eh. Mas sakyan ang dumadaan dito. Nag-aakot ho ng mga kalakal din dyan sa loob. Marami pang bahay dyan? Ano, yung mga lupa nila, yung mga nyo po, yung pinakagang nila sa jeep, kaya pumapasok. Grabe. Ito? Anong halaman to? Yan. Ha? Falling bird po yata yun eh. Ay. Yung falling bird niya po yata yung tawag. Kaya lang ay kulay yellow po yung ano. Meron po kasi kulay pula nun. Oo. Alam ko. Natatandaan ko na. Mga nara rin ho. Medyo maliit pa lang ho dito sa dulo. Talagang lang. Saka ho, marami pa rin yun. Medyo paahon na to ano. Di pa rin ho. Yung hong lote, medyo paahon na lang po. Pero hindi naman ho scoop lang ho talaga. Akala ko sumama ka na sa lalaki. Ako, nandun yung jawa ko, naiwan. Sampaling kita dyan eh. Parang umaakit lang ako ng buruwisan ah. Yan ho, ang taas na yan. Yung may mga loob na yan, kay commissioner na ho yan eh. Ayun. Tapos ho, itong kabila, yung kabila itong bulok na to kay General Bato de la Rosa. Sure ka ba dyan? Baka mamaya bintang ka lang ng bintang ng pangalan. Hindi ho, kahit ho i-check ninyo. Ang nagbenta ko kasi dyan, yung halos sa ano din ho ng dito. Saan yung daan nila pag pumunta dyan? Ay, may daan po dyan sa taas. Doon pa rin kung saan tayo dumaan. Oo, yung packet lang po. Nandun ho kami kay commissioner nagtatrabaho. Anong tinatrabaho nyo? Ano, nagtatalim ho kami ng mga prutas, saka po mga ano,
pipino. Ibig sabihin pala, pwede palang gawing palayan yun, no? Kasi nandun lang yung tubig. Pwede po. Doon ang lalaki Pero ng ang pipino. pinakaano po dito, yung Saan? Doon. Ay, oh. Upland rice. yung mga prutas. Kasi may tubig naman eh. Oo. Di ba crop naman yung major nyo? Upland rice, di ba? Iba yung upland rice. Malaulag sa palay talaga sa bayan. Bali nung kasi yung boss namin dyan, may bibilin pa rin yung nandito naman sa taas kasi wala nang tandaan din. Tandaan ko. Yun, mura na rin ng binibenta yung kaya lang wala na namang daan. Ah, walang right of way. Wala na, nakarangan ako ng kay commissioner. Ito naman ho ay wala nang 550 sa dito sa kuha. Asan yung sa Seaman? Doon pa? Oo, sa unan pa po. Huh? Ayaw ko, ba't anong isipan ng iba? Dito nila, mga nagre-repair. Ano siya? Naglalakad lang. Hindi ho, may sakyan din ho. Kaya ako ito hindi na maputunan niya ng kahoy. Yan, dito naman ho yung boundary ng isa. Ito yung pangalawa. Oo, yan ho, boundary ng pangalawa. Medyo slope nga siya. Yung pangatlo na sinasabi niyong maganda. Ito na po, dito na yung nag-uumpisa. Ano to? Magkakapatid? Hindi ho. Dati o magkapatid yan ho yung naipag-ibenta na rin nila. Kaya Pero hindi nila naisalin yung titulo. Kasi klowa pa din eh. O di ang tanong ko ngayon, yung nakapangalan ba sa titulo, buhay pa ba? ito po ay hindi pa nabibili. Yan lang yung pong una natin tinignan. Yun lang po ang naipagbili dyan. Ito po yung may-ari pa rin ito ay buhay pa. Nasa klowa pa din. Pero yung Siya pa rin po ang nakapangalan dito. Hindi ho na ipagbibili pa. Ngayon pa lang po. pero yung dalawa doon sa unahan, Hindi, yun lang po isa ang nabili na. tapos ibinebenta ulit. Ibibenta po ulit. May nagpa-power. Nasa 2,000, ano na po ang 2,000 po na nangarap ang nakatalang dito. Hindi naman pwedeng putulin yun eh. O yun nga lang po, hindi pwedeng patuloy. Tapos ito yung mga nyug. Maraming ito ng panito dito. Kasi hindi pwedeng makalbo yung kagubatan, mawawala yung tubig. Ito ay kabilaan naman. Oh. Ito po ay 6 na hektarya, kabilaan po siya. May ilog po dyan. Akala ko hindi yung gagawin niya. Talaga? Nagingin ako sa bahay. Ito. Kahit mamuli na wala uuwi. Mamo yan. Ah! Kuha ka? Pwede kisa ka ano? Antarium. Ano? Grabe. Alas 3 ng hapon pero ang lamig dito sa kabundukan. So, naglalakad pa din kami. Magandang hapon po. Kikiraan tayo. Inamoy ka lang ng aso. Grabe ka naman. Marami pa bang bahay dyan sa taas? O wala na? Kainin na lang po. Ay, yung ano, yung Seaman, wala siyang bahay dyan. Wala pa po. Hindi po kasi nagkakasya. Uy, takot ako.
Oh, pag binili tong lupa na to, mayaman ka na. Kasi ang dami mong ganito. So itong property na to ay 6 hectares. Bango. Hindi naman po ay Nyo? Mga walang iya kayo? Ipababa na puntahan na namin yung tatlong property. Yan. So ang maririnig mo dito, huni ng ibon at saka daloy ng tubig. Yun yung maririnig mo dito. Yan. So tatlong properties yung tinignan natin ngayon. Isang 5 hektarya, property A. Tapos another 5 hectares, property B. Tapos yung pangatlo, yun yung 6 hectares. Yung pangatlo, marami siyang tanim na nyog. Daming mga wild ano dito. Flower. Mga wild plants. Iyon. Ibon. Nilang tanim mo. Lahat to ay binibenta doon sa highway. Bunabaha to, no? Ito yung katabing farm, dragon fruit at saka niyog yung tanim nila dito. Yan. Pasok po yung sasakyan dito. Abot po yung sasakyan. Sa lahat ng properties, pasok yung sasakyan. Galing, no? Linis. Pwede itong tamnan ng palay. Ito. Pero ito ay may-ari na. Linis, oh. Meron tayong dinaanan na kubo na merong passion fruit. Mangingi tayo. Manunungkit tayo. Mangingi tayo.
Salamat po. Alin po? Pwede po bang pumasok sa bakod ninyo? Ano pong pangalan ng... Tay, nay, salamat po ah. Tayo. Dalawa. Kainin natin ito mamaya. Saging oh, matanda na oh. Saging. Ginabi na kami, hindi na kami bumaba ng bayan. Ang ginawa namin, mag-sleep over na lang kami dito sa isang bahay sa bundok. Tapos bukas, ang titingnan naman namin ay palayan. Ang lamig. Anong oras pa lang? Alas 6 pasado pa lang pero sobrang dilim na dito sa kabundukan. Sige. Bukas ulit. Bye-bye.